Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. Welcome back to my channel. Okay, so ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo dito sa ating channel. Siyempre, huwag nyo na rin kalimutin na i-like itong video natin. Okay, update po natin yung project dito sa bahay. Tapos mamaya pupunta tayo ng Tarlac. Bili na tayo ng materyales. Tapos bili pa tayo ng, deliver tayo ng materyales sa Pangasinan, sa Bani, Pangasinan. So i-update natin yun mga boss. Okay. Okay, dito mga boss. Yung mga boss, nag-revise ako kagad ng gagawin dito. Dito sa bintana, nirevise ko kagad. So nagbagbag uli kami. Kasi yung ginawa ko dati dito kasi nasa corner, nasa may bintana dito sa harap. Ngayon ginawa ko nasa corner na yung bintana natin. Bali loft bed dito, so 350 by 350 yata itong area na to. Gagawa tayo ng loft bed dyan. So kwarto lang, kwarto nila nanay tsaka ni tatay, para may mapagkwartuhan sila. Kasi doon sa bahay maliit lang po yung kwarto doon. Ito mas malaki kasi pati si Alvin nagkakwarto na rin doon. So dito na lang sila. Pero isa pa rin yung kusina namin, dito pa rin sila kakain sa bahay. So extension lang ito ng parang kwarto. Tapos ito yung bodega. So bodega yan. Tapos ito yung paggawa ng cabinet. Kaya lang di ata pumasok yung mga nandito. Magpo-flooring na sana sila. Ano, hindi sila pumasok. Okay. So yan lang muna yung update dito sa bahay. So punta naman tayo ngayon sa Tarlac. Bili tayo ng materyales para doon sa Bani, Pangasinan. Okay, dito tayo sa Tableria Insular. Kuha tayo ng smart board na 12mm. Ilalagay natin doon sa sa Bani, Pangasinan. Gagawin nating moldura mga boss. Okay, tara. Sir, 12mm na Hardiplex. 1-1 po. Apat. Ano po size? 4-4. 4-4. Okay, so ayan na po yung 12mm na Hardiplex. So marami pong stock dito sa Insular. Marami pa. Meron ding 9mm na Hardiplex. Tapos ceiling tiles na gypsum board, yung PVC laminated. Tapos ano pa bang meron dito? Plywood, gypsum board na mm tsaka 12mm. Tapos laminated board meron din dito. Okay, so yan yung binili natin. Meron pa doon mga boss. So Hardiplex, tapos stickwell, tapos torque screw, tapos liha. Bumili tayo rito mga boss. Okay, so ito nga pala yung bayad ng presyo ng binili natin kanina. Yung apat na smart board mga boss, 4,100. Ay 4,400 ang apat na piraso. Yung 12mm na smart board yun mga boss. Tapos yung 100 na Tox na number 8 ay nasa 60 pesos. Tapos yung 100 pieces na screw para sa Tox, 200 pesos mga boss. Tapos yung stickwell, isang siya mga boss, isang plastic kung ewan ko lang kung isang litro yun mga boss, nasa 220 ang isa. So 4,880 lahat yung nabili natin dito. Okay, ayos. Okay, dito naman tayo kay Ladyo sa iyo. Bili tayo ng pintura para sa Bani, Pangasinan. Liha 120.
5P. Naka per piece na siya po. Ah, per peso lang ba yung 3M? Ay, wala. 100 lang. Ay, 100. 100. O sige, yun na lang, 5 feet na lang. Omega pala ko yan. O sige. Kulay red. O sige. 100 yan. O sige. Ilan pen ah? Magkano bang isang penon? 80. 80. O sige, mga ano? 6. Tapos pondo. Isang timba. Okay, so yun binili natin. So bumili tayo ng pondo acrylics latex paint. So flat latex po siya galing sa Davis. So isang timba niyan 2,190. Tapos isang timba ng smoke gray ay 2,770. Tapos isang timba ng seal gray ay 2,770. Tapos isang galon na Shades of Gray 695 ang isa. Bali ano to, Tatak Davis. Tapos bumili tayo ng 6 feet na 3M na liha 100 na grip ang ano niya 100, ang number 100, 80 pesos ang isang pe. Bali 480 lahat mga boss. Okay. So ito na yung sukli natin. Okay na. Thanks. Ay, yung galon. Okay, daan muna tayo sa Malacampa para magturo kung paano magpintura ng haspe. Kaya tignan na rin natin si Badinoli kung pwede siya para may kasama tayong biyahe pag malayo. Kalob na lang, Brad. Yan. Okay, thank you. Okay, dito tayo kay Badinoli. Tingnan natin kung andito siya. Kung wala, hanap tayo ng ibang mga kasama sa pagbiyahe. Dito ni Badinoli ante? Dito tayo so na? Okay. Let's go. Ano, ito pa pala awan? Ay, tan. Dara. Madim pa yung send kanya ka dyan, no? 4D na ajay. 4D. 4D na di in drawing mo. Okay, so andito po tayo sa Malacampa project. I-update natin ito. Dito pa. So i-update lang natin mga boss. Tapos magturo rin tayo. Okay. Oh, madami pinagsilaw? Kuwada pa lang. Kuwada pa lang. Bisa, kaya naji po na tawid. Dati po na. So, atay po na. Ha? Atay po na ito gagawin nyo. Okay, so unang ginawa natin dito, nag-flat latex. Flat latex lang naman ito mga boss. Siyempre, nagliha na tayo dyan. So, sa pagpipintura, so yan ang ginawa natin. So ito, black ng Davis ito. So flat din siya. Tapos itong mga boss, cheesy yellow ng Davis. So ginawa natin yan kasi mag-haspe tayo. So yan yung unang base niya. So lalagyan natin ng haspe yan. Tapos yung mga cornisa mga boss, ano lang yan, tawag dyan yung semi-gloss ng Davis. Okay, lumampas naman yung mga butas. Hindi natakpan. Yung pagbutas nila. Sino nagbubutas din sila? Ayun lang, ba't di ulit-ulit. Lumalampas. Pada ko lang isil po, ay ko lang daw, isil pa sila. Okay. Okay, so ganito rin ginawa natin dito. Okay. So retouch yung ginagawa nila. Meron pa rito ayan lata. Okay. So retouch lang sila sa mga pintura.
Oh, huwag kang gagamit ng brush pag dyan sa ano. Matadi nag-spot kami lang ta. Oo, kasi iba yung ano niyan, yung May roller guys. ruler sa ng panganin mo dyan. Kasi tignan mo, meron ng bakat ng guhit. Dapat alam nyo na yan, matagal na kayong nagpipintura. Naiobserbahan nyo. Tapos ito, ayos to. Ayan o, may bukol dito, tapos hindi pantay. O, hindi pantay. O, yung sinabi ko, sukatin yung ganyan. Guhitan nyo. Pati dito, ayusin yung mabuti. Ayusin nyo yan. Ano? Okay, so yan po yung ano niya mga boss. Itsura niya ngayon. So sa 3D model makikita dyan sa screen. Okay, so dyan sa 3D model makikita niya kompleto na. May partition na. Tapos naka-tiles na rin. Tapos may stoneworks na rin doon. Tapos may cabinet na tayo dyan. So ganyan po yung mangyayari pag natapos ng project. Pag nakompleto po nila. Ganyan po yung mangyayari dyan. Okay. So yan, gumawa na tayo ng sample doon. So yun na yung ginawa natin. So yung base natin yung yellow. Tapos ito lang nilagyan natin, burn sienna ng Davis Acricolor. Tapos pagawin mo lang yan. Tapos itong ano to, Tulidin Red ng Davis. Tapos lagyan mo ng tubig, dapat medyo malabnaw para magandang i-design. So yan siya. Pag ano mo, parang tubig lang siya na ibabras mo. So isang ganun lang siya mga boss. Isang pahidan lang siya. Puro pa ganun lang yung pahid natin. Hindi na natin pinahirapan pa yung pagpahid natin. Basta diretso lang. Para parang plain. Magkaroon lang siya ng konting haspe. Okay, so pagkatapos yan, pag natuyo yan, siyempre pwede na nating lagyan ng emulsion. Pampakintab. Okay, so ganyan yung mangyayari dito. Pag natapos. Ayos. Tapos baka yung ilaw baka matapos na rin daw mamaya. Okay, so ayan pinapahid na nila. So ganyan lang yung pagpahid mga boss. Puro diretso lang. Eh kung magaling kang gumawa ng haspe, pwede mong designan yan. Pero sa amin, hindi naman kami ganun kagaling. Kaya sinimplihan na lang namin, puro pa diretso na lang. Okay. Tapos kikintab pa yan pag nalagyan natin ng emulsion. Okay, so sa pagtimpla na ito, pwede nyong i-dark yung timpla ninyo, pwede rin light. So sa akin, ang ginawa ko medyo light yung ginawa kong timpla dyan. Para hindi masyadong dark. Okay. So ayan lang mga boss. Punta muna tayo sa mga boss, sa Bani, Pangasinan. Okay, tara. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na tayo. Bani, Pangasinan. Okay. Baba natin itong mga materyales. Grinder. Ang buds. Babayo, higit yung materialis.
Ayan da. Paribal. Ito na box screw, grinder. The grinder ito eh. Kada steel brass ada mulat to. Okay. So yun na mga boss, RGB yung nilagay rito mga boss. RGB. So yun po ang gusto nila madam. Okay. So yung iba pa, yung iba daw hindi pa na ano yun na pailaw. So nagpapahid na po tayo ng skim coat ngayon. Okay, update po tayo rito sa Bani, Pangasinan mga boss. So nikabit na yung strip light natin na RGB. So 15 colors po yan. Bali yung RGB kasi yan, ang ibig sabihin nun red, tapos green, tsaka blue. So yun po yung colors niya. So 15 colors. Pag pinag ano mo yun, magkukumbina kasi yung mga boss eh. So lumilitaw yung ibang kulay dahil sa kombinasyon nila. Tapos with remote po yan. So meron tayong tinda niyan, pati yung lights dito na makikita ninyo, lahat ng lights dito may tinda po tayo dyan, pati cornisa, tapos yung ceiling rose. So may tinda po tayo niyan. So kung gusto nyo mag-order, order lang po kayo dun sa Maclagunilla Cornices. So ipakita ko yung cornisa na pumunta rito. Ayan o. Okay, model MD. Okay, so dito nag-skim coat na sila. So ayan mga boss. Okay, skim coat. Yung iba liha. Tapos tingnan natin kasi mas maganda kasi kung maliwanag yung area pag mamasilya tayo. Tapos pag nagpipintura dapat maliwanag yung area. So kailangan natin ng maliwanag na ilaw. So pag binuksan natin yan, pag napa ilaw natin lahat yan, mas maganda ng magpintura pag ganun mga boss. So ang gagawin natin dito sa pader, hindi naman kailangan nahabulin mo yung palitada. So ang gagawin lang natin dyan, pakinisin lang natin yung pader. Yun lang po kasi ang purpose ng skin coat, pakinisin, hindi panghabol ng palitada. So okay. Dito nilagay naman na yung ano dito, yung bumbilya. So nakalimutan ko yung deliver. So ayan, meron ng bumbilya dito ng ceiling fan natin. Tapos bar counter, di pa nilagay. So mayroon pang strip light yan dito mga boss. Yan, tapos andun na yung center light natin. Okay, so napailaw na pala rito mga boss. Ayun, naka RGB rin dito sa kabila mga boss. Okay. So yung mga boss, okay, so ayan dito, okay na rin dito. So kung gusto niyo makita yung 3D model nito mga boss, so makikita niyo dyan sa screen. Okay, so yan po yung itsura niya pag matatapos. Yan yung itsura niya. Tapos dito sa kusina, so makikita niyo dyan sa screen yung 3D model natin dyan mga boss. Yan na po yung magiging itsura niya. So yung 3D animation na ito, meron po tayong video. So makikita nyo dyan sa YouTube channel natin, Bani Pangasinan Project 3D Animation. So andun pa yung 3D animation na ito, pwede nyo panoorin. Okay. So dito, so ayan, marami pa tayong re-retouch dito sa ceiling. So ayan, importante talaga pag may ilaw. Kasi minsan, pag nagpipintura tayo, okay, nagmamasilya, pulido na yan pag hindi maliwanag. Pero pag oras na binuksan mo yung ilaw, doon na po lalabas yung hindi dapat makita. Okay, nakapag-ano na rin sila rito, nakapag-skin coat na. Susunod na gaya nila dyan, magliliha, tapos pupunasan nila. So dapat walang alikabok bago tayo mag-primer. Okay. So dito, yung dinala kong mga boss, yung dinala kong smart board na 12mm. Gagawin nating moldura to mga boss. So ito, idudublihin natin ito. So 10 yung
10 cm yung gagawin natin yung kapal niya. Tapos yung dito sa side, dodoblein natin yung smartboard natin dito. Ididikit natin yan. Tapos dito i-screw na lang dito mga boss. I-screw yan. So hindi na tayo gagamit ng semento. So ito na ang gagamitin natin. So maganda kasi dito tuwid na tuwid pag ilalagay mo. So kakatin na lang natin yan. Meron naman tayong grinder dyan. Yun ang gagawin natin dyan. Ididikit yan. Pag didikitin natin yung dalawang board, tapos itotox natin do sa pader. Gagawin natin dyan. So palibot yan sa buong bahay. Okay, so andito na rin yung order ni madam na yung center light, tapos yung solar. So meron tayong ano dyan, tinda rin na ganyan mga boss. Ano, merenda tayo mga boss, oh. May pakwan mga boss, pakwan ng Bani, Pangasinan. Tapos may merenda pa tayong tinapay, tapos biscuit, mga palaman, tapos soft drinks, soft drinks. Tapos yung iba rito, meron pang mga merenda rito, mukhang busog na sila, hindi na nila maubos yata yung merenda. Ayun, maraming salamat kila Ma'am Lunisita Orquisa. Gumaganda na po yung bahay ninyo, ma'am. Napalaman tayo. Peanut butter. Okay. Napalaman ko tanda ito. Kailangan tikin niya ako. Ito peanut butter na. Kamu ito? Peanut butter, palamang ka. Di mas bigat to yan? Di mas bigat to yung ano libre. Mali sa akin may iba sa JT na paydahin eh. Okay, so uwi na tayo mga boss. So marami pa silang gagawin dito. So magpipintura pa rito sa labas, tapos yung moldura, tapos yung bubong pipinturan din. So pagkatapos nun, modular kitchen cabinet na tayo. So yung isa pang gagawin natin dito mga boss. Okay, so uwi na tayo mga boss. Alas 4 na. Ano pa yung biyahe natin, malayo-layo pa. Ay, tara.